Dahil nga kay Jeremy, yung ka-alternate ko, yung Split Ends, si Jeremy Navarro, siya yung lead guitarist doon, saka yung band leader din. So sinasabi niya, sumali ako. Sabi ko naman, Tol, hindi tayo mananalo dyan. Bukod sa masama ang tingin sa syudad natin, kung kinabibilangan eh. Di, sumali kang ganda ng kanta mo eh. Ayoko talaga. So ang ginawa ni Jeremy, kinatok niya ako sa kwarto. Sabi niya, Freddy, manood tayo ng movie. Sabi ko, sige, manood tayo. Ililibre kita. Pero papunta kami sa sinehan, gumanon yung tricycle. Sabi ko, Jeremy, hindi naman papunta sa sinehan eh. Papunta sa radio station yan eh. Kasi Tol, sabi niya, kukuha ko ng entry. Nasali ako sa Metropop eh. Ayaw mo sumali pero ako sasali. Noong time na yun, pwede kang sumali ng 2 songs. So, ayan, bumaba kami sa radio station. Bumuha siya ng entry form, 4. Sabi ko, ba't 4 ang kinuha mo eh? 2 lang naman ang pwedeng isali. Yung 2, sabi niya, para sa'yo. Hindi nga ako sasali. Hindi nga, just in case. Mali mo, magbago isip mo. At least, nasa iyo na yung entry form. I-fill up mo na lang. So, inuwi ko yung entry form. Sa liit ng kwarto ko, araw-araw nakikita ko yung entry form. Tapos, araw-araw din, magkasama kami ni Jeremy sa tugtugan. Araw-araw niya din akong pinil up mo na, pinil up. So, napilitan na ako, pinil up ko. Isinali ko. Lahat ng mga composer, musicians sa Olongapo, sumali sila wholeheartedly. Dahil gusto nilang ma-discover sila. Ako yung walang interest. Napilitan lang akong sumali. Ako pa yung nakapasok. Ang sabi nila, pambihira talaga to si Aguilar. Napakaswerte mo naman. Ikaw yung ayaw sumali, tapos ikaw pa yung napili. Pero bago ako napili, ang tindi ng kwento kasi namatay nga si tatay. So, namatay ang tatay. Hindi ko na alam na sumali ako sa Metropop. Wala na kasi yung mundo ko gumuho na eh. So, ang sabi ko na lang, mabuti pa, sinunod ko na lang si Airpat eh. Kako nag-aaral na lang ako eh. Pero di bale, marunong naman akong magkumpuni ng radyo, magkumpuni ng TV. Sabi ko, magtatayo na lang ako ng electronic shop, manghihiram na lang ako ng pera, pampatayo. One afternoon, I was sick, may trangkaso ako. Nag-ring yung landline sa bahay. Sa Pasay ako nakatira nun sa bahay ng lola. Freddy, may mahanap sa'yo. Taga Metropop daw. Bigla ko naalala, oo nga, sumali nga pala ako sa Metropop. Pagsagot ko, ang nasa kabilang linya, si Roger Rigor. Si Roger. Sabi niya, Kapsat, alam niya, Ilocano ako eh. Kapsat, congratulations. Isa ka sa finalist. Wala nga ako sa sarili. Salamat, Kapsat. Binaba ko bag. Sabi ko, naku, baka loloko ako. Sabi ng pinsan ko si Willie, sabi niya, Tol, puntahan natin, malapit lang dito. Wakati lang yung office ng Metropop that time. Pumunta kami doon. Sabi dalawa. Ayun na, yung office, kinatok ko na yung office. May nagbukas. Pagkakita sa akin, mahabang buhok, payat, mukhang adik, isinara yung pinto, inilak pa. Sabi ko sa ito, kita mo na, sabi ko sa inyo, niloloko lang tayo. Hindi kuya, ako naman nagkakatok. Si Willie clean cut eh. So kumatok. Pagkatok na ulit, si Roger na yung nagbukas. Namukhaan ako ni Roger dahil mahaba buhok, payat, diba? Oh, lakay, ay Kapsat, pasok ka. Tapos sabi ko, Tol, totoo ba na, bla bla bla. Oo, tignan mo, pinakita sa akin yung listahan. Number 1, anak. Number 2, tayo yung mga Pinoy. Number 3, Anthony Castelo. Number 4, kung di ako nagkakamali, Marie Chris Vermont. 1, 2, 3, 4 na yun. Yes. Kaya parang lumakas yung loob ko na, uy, kahit na medyo matalo ko rito, meron akong pwesto rito. At least pangalawa o pangatlo o pang-4 man lang, sabi ko, pwede na to. At makilala yung kalaban mo. Iniisip ko na yung magkano magkikitain ko nung maitatayo ko na yung electronic shop. Wala na akong pangarap kumanta. Kasi wala na si Airpat eh. Ako nang bubuhay lahat ng mga kapatid ko dahil panganay ako eh. At that time, may anak na akong isa, si Shane. Ayun na, to cut the story short, rehearsal na. Ito na, finals. Kung gaano ko kinanta sa rehearsal, mas matindi. 1978. 78. Tama. And then Imelda Marcos gave me standing ovation. Wow. Lahat tumayo dahil tumayo yung madam eh. Pinapatawag ko kayo ni madam, pwede umupo daw po kayo sa tabi niya. Sabi niya, iyo, ang ganda ng kanta mo. Sabi niya, naiyak nga ako eh. Tapos yun na, umalis na siya. Pag alis niya, lahat ng reporter pumunta sa akin, hindi pa naman ako marunong. Kaya tarantan, ano to? Ano nangyari? Ba't nakagano'n lahat sa akin? Ano sabi sa'yo ni First Lady? Ang sabi ho sa akin eh, sana daw ho manalo ako. Ano masasabi mo? Sabi ko, para na rin ako nanalo kasi nagustuhan ho ng First Lady yung kanta. Yun ang sinabi ko. Pero bigla ako napatayo ulit nung in-announce na yung grand prize winner. Alam mo kung bakit? Naku po, yung buong folk arts sumisigaw ng boo. Kaya kita mo nawala yung live telecast. Hindi na ako, wala na. Gumuho na lalo yung pangarap ko. Nakunan pa ako ng picture dun sa tablado ng folk arts. Ito yung tablado ko, mare. Andito si Haji Alejandro, pinagkakaguluhan sa lahat. Reporter, everyone nandun sa kanya. Andito yung Aguilar. Nag-iisa ako dito, nakatingin pa ako sa malayo, ganun. Bit-bit ko yung gitara ko, nakaganon ako. Alam mo na sa isip ko,
tapos na yung karir mo, Aguilar. Magtayo ka na lang talaga ng electronic shop. So, ginagawa na namin yung album na Pulubi. In fact, tapos na lahat. Yun na lang cover and everything, yung finalization na lang nun. But because natalo ang anak, nag-iba lahat. Ang ginawa na nilang anak yung title ng single, first single, pati album naging anak na. Yung pictorial namin, madali yan. Yung bata doon na nakalabas sa salamin. Yes. Idea ko yun. Kasi mahilig ako magsalamin nung araw na malalaking gano'n eh. Sabi ko doon sa photographer, hindi ko lang maalala yung pangalan. Sabi ko, dito ba sa salamin ko kung mapapalabas mo ba yung image ng bata dito? Para kako yung symbolic ng anak. Ay, sir, madali lang yan. Eh, kako, saan tayo kukuha ng bata? Eh, may anak po ako, bata, sabi niya. Tama, lalaki. O, yung pinaupo sa isang sulok ng studio. Tapos pinapwesto ako, nag-reflect yung picture ng bata doon sa salamin. Yun, yun, lumabas.